Pinaglalamayan ngayon sa kanilang bahay sa Barangay Kakaritan, San Carlos City ang labi ni Jenicel de los Santos, 22 anyos, isang nurse sa isang pribadong pagamutan sa lungsod ng Dagupan matapos tumilapon sa isang vehicular accident. Ayon sa investigasyon ng Dagupan PNP, binabagtas ng tricycle na sinasakyan ng biktimang Magsaysay Bridge nang mabangga sa likuran ng isang Toyota Fortuner at saka sumemplang. Sakto naman na naharang ang pagbulusok nito sa ilog ng isang pampasaherong bus. Parehas kaming pakyan dito sa tulay. Tapos nung nandito kami na takwan, bigla na lang may bumangga sa likod. Itig na sa pakyan. Tapos yung isa na natilapon, napay ka. Walang malay. Si Jenicel lamang ang babae sa kanilang tatlong magkakapatid. Ayon sa mga magulang nito, napakaraming pangarap ng biktima para sa kanila, lalo ng pag-aalaga sa paralisadong ama. Pangarap niya, gusto niya mag-abroad. Sabi niya magpapatayo siya ng bahay. Kasi po wala po kaming bahay. Yun ang gusto niya, mag-abroad siya. Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso ang suspect na nasa impluwensya ng alak nang maganap ang naturang aksidente. Sa Salukuyan naghihimas ng malamig na reha si Raquel Royeca, residente ng Perez Market Site sa lungsod ng Dagupan matapos ang isinagawang buy-bust operation ng Dagupan PNP. Nakuha sa kanyang isang heat-sealed transparent plastic tray na naglalaman ng shabu at 500 pisong marked money. Todo tanggi naman ang suspect sa paratang laban sa kanya. Kausap ko yung anak ko kasi hinihintay ko yung mga padala niya na magsasain na. Kaso bigla silang huminto tapos kausapin ka lang namin sila. Samantala, timbog din sa Dagupan City ang isa nagpakilalang security guard matapos itong masabat sa isang checkpoint sa Barangay Bolosan. Nakasakay sa kanyang motorsiklo ang suspect na si Melvin Ascrate, residente ng Nibaliw, Mangaldan, nang ito ay parahin ng mga pulis na nagsasagawa ng checkpoint. Tumambad sa kanilang isang kalibre 38 na revolver na may isang bala sa cylinder nito matapos buksan ang U-box ng kanyang motorsiklo. Nagpakilala itong security guard ngunit walang maipakitang mga pagkakakilanlan o papeles ng kanyang baril, kaya agad itong nadakip. Sabi ng agency sa akin, sabi na daw yung baril. Sabi nila sa akin, sira yung baril mo, tapos isa pang bala mo. Paano yan kung may magnanakaw? Di mauna kang mamamatay, tapos kami. Kaya sabi ko sa kanila, ma'am, puno na lang yung baril para ipagawa na, ibili ko sa agency ko para palitan ka. Pagdating ko sa tambak, natakbo ko. Inihanda ng mga kaso laban sa mga suspect. Ahay Kampasyon, Pangasinan Watch.